Oh, yun. Ulo. Yun. Oh, yun. Ulo. Magka-cuts in cook tayo mga tayo, no? Ayun, may kasama nga pala tayo dito mga tayo. Si Marjon, kasi Joel. Iihaw tayo kasi tanghali na. May kilog-shot na pala sa nanay ko. Pagaling ka po dyan, nanay. Malo. Tuloy-tuloy na yung paggaling, Lord. Oh, kain na tayo kasi Marjon, kasi Joel. Kain tayo. Diyan ka na. Ayan o. Kain tayo. Matatunay. Ulo. Mga tayo. Uy, kasi Ronnie, kasi Dilmar, Kabiwas, ayan o. si Michael. Ulok-ulok. Meron pa dito pang dessert. Sinipsip pa. Kain muna kayo mga tayo. Kasi tuman dito sa laot mga toy. Nakakagutom pati pag dito sa lalo pag sa dagat Layo Yun, kain po muna kami mga tayo Wala nang ligo Jay Marjon Shoutout sa lahat ng supporters natin Out dyan mga bay.